Bicolana ako, Magayon Sinda. Bicolana ako, Magayon ako. Bicolana ako, Magayon ako. Right. Thank you so much. Bicolana ako, Magayon ako. Bicolana ako, Magayon ako. Same! Hi guys! Nandito tayo ngayon sa Gubat, Sorsogon. Yes, correct. Tama guys. Nandito tayo for the Lunad sa Balod. Annual event dito sa Gubat, Sorsogon. Surfing competition. And it's gonna be fun. I'm so excited. Marami tayong kukulitin ulit. Okay, marami tayong makikilala, makikita. This is so exciting. And this is Jessie on stage. Bicolano ka ba? Alam mo to. Wala. Hi! Saan support yun? Hi! Okay. Ano mga pangalan nito? Catherine. Joy. I'm Sophia po. Sophia. Okay. May questions lang ako. Dalawa lang. 2 questions lang. And madali lang yun eh. Alright? So easy. Alright? Okay. Sige. First question. Mga Bicolana ka mo? Yes. Okay, yes. Kung Bicolana ka mo, aram nindo yun eh. Anong ibig sabihin kang lunad sa balon? Ano? Sakay sa ano? Sakay sa? Ili ka sa camera din. Ikaw na. Iwan ako. Ano yan? Sakay sa surfing board. Di ba? Sakay sa? Surfing. Hindi. Paano ang lunad? Sakay. Ano ang balon? Ito po, malod. Yun yung ko lang nananap. Tagasayin ka mo sa sa Bicol? Tabako. Tabako. Yes. So di nyo alam yung balod? Hindi po. Alon, di ba? Di ba? Wave. Mga peke ka mo Bicolano eh. Ano ang abot dito sa sa Hukol po. ukol? Parehas man sa Legazpi ukol. So sa Tabaco guys, it's ukol. But in Sorsogon, it's balud. Balud means wave or alon. Alright? Okay, shout out na sa mga friends. Dali. Hi, Sheena. Hi sa friend ko. Sinong friend mo? Sa Gag Squad. Gag Squad. Alright. Right, tapos sabihin nindo, Bicolana ako, Uragon ako. Dali. Bicolana ako, Uragon ako. Hey sir. Can I ask you some questions? Okay, where are you from? From England. Oh wait, I think this is a. All right. You're from England. All right. What is the meaning of Lunad sa Balod? That I have no idea. Really? Okay, Lunad sa Balod is riding the waves. Okay, right. All right. So can you say it? Lunad sa Balod. Lunas sa balod. Lunas sa balod. Lunas sa balod. Right. What's your name, sir? David. Thank you so much, David. Yeah. All right. Good day. Have a good day, David. Nakakadugo ng nose. Hi. Hi! Alright, may 2 questions lang ako. Yes. Alam nyo to. Sana. Alright? Okay, Bicolano kayo? Hindi. Oh my God, that's sad. Second question. Ano ibig sabihin ng lunad sa balod? That's Ride with the Waves, if I'm not mistaken. Sakyan ng alon. Sakyan ng Sakyan ng alon. alon. Where are you from, Manila? Paranaque, he's from Pampanga. First time sa Sa No. lunad sa Second balod? Second time. Enjoy. Yeah. Yes, of course. Nice. Thank you so much. Shout out na sa mga friends sa Manila. Dali. Hi, yung mga taga-Paranaque. Dropout sa Pampanga. Alright. Okay. What's your name? Kisha. Hi Kisha. Kisha, may tanong ako. Madali lang to. 2 questions. First question is, Bicolana ka? Okay.
Where in Bicol? Albay, okay. Kung Bicolana ka, alam mo to. Okay? Kisha, natata magayon ka. Hindi mo alam? Sige na. Aram mo dapat yan. Nasa jeans. Ayun man, magayon ng jeans din do. Okay, sige, shout out ka na sa mga friends mo. Alright, sige. Thank you. Thank you. Sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Wala na ako, magayon ako. Alright, thank you. 2 questions. Bicolano ka? Iyo. Pangalan mo muna pala. Cops. Cops, hi Cops. Kung Bicolana ka, aram mo yun eh. Natatama yun ang pangaran kang Mayon Volcano. Kaya mga nagklase? Ano na? Mayon, ta, magayon. Magayon. Pwede. Magayon, tapos naging Mayon na lang. Alright, shout out ka sa mga friends mo. Shoutout sa Adventures. Yun lang. Alright, tapos sabihin ko, Bicolano ako, Oragon ako. Bicolano ako, Oragon ako. Yeah! Thank you! Hi! Okay, what's your name? Kiki. Kitty? Kiki. Kiki. Kiki, 2 questions lang. Yung isa sa kanya. Sige, ano yung isa? Bicolano ka, Kiki? Iyo po. Alright, Bicol na Bicol. Kung Bicolana ka, alam mo to. Ano? Kiki, no? Kiki. Kiki, bakit ka maganda? Paano magayon ka? Yeah! Galing! Galing! Paano magayon ka? Paano magayon? Isa pa. Putun mo si mama ko. Yeah. Right. Isa pa. Anong ibig sabihin ng lunad sa balon? Yun ang hindi ko alam. Ano ba ibig sabihin ng lunad sa balon? Hindi ko alam eh. Ride the waves. Ride the waves. Yeah, kasi Ayun. sa Parang Sorsogon. masyadong malalim na people na ata yun. Hindi ko Yeah. Alright, sige, thank you. Ay, Thank shout out you. ka na sa mga friends mo or kay baby. Shout out sa aking anak. Alright, and then sabihin mo, Bicolana ako, magayon ako. Bicolana ako, magayon sinda. Ito. Hindi sa YouTube. Hi! Hi! 2 questions lang. What's your name first? J9. J9? Yes. J, letter J, number 9. J9. Wow, unique ha? Hindi. Beautiful. Ano yun? Nickname. J9, okay. J9, Bicolano ka ba? Hindi. Oh my God, Yes, okay. I'm not. Pero alam mo to eh, kahit hindi ka Bicolano. Sige, ano yan? Bakit Mayon ang pangalan ni Mayon Volcano? Bakit? Bakit? Bakit mayon ang pangalan niya? Bakit nga ba? Tinanong mo muna kami, pinrief mo muna kami bago mo kami Ito nga maganda eh, yung mga hindi nyo alam, tapos yung may mga drama. Marami ako hindi alam. Ano, bakit? Bakit mayon? Kasi, galing from the word magayon. Magayon. What is Magayon means magayon? beautiful. Maganda. Yeah, So, beautiful. beautiful volcano. Tapos nag-evolve sa naging magayon. Naging mayon. Beautiful. Marami ka naman pala alam. Ikaw na lang. Hindi ko alam. Okay, shout out ka na sa mga friends mo, please. Shout out sa friends ko. Yun na. Thank you so Thank much. you, thank Okay. you. Thank you. Excuse me. Two questions lang. Mabilis lang to. Okay, two questions. Okay, harap natin yung camera. Yan, dito ba? Hi. Okay, what's your name? I'm Tian. Hi, Tin. Tin, 2 questions lang. Bilis lang to. Bicolana ka? Oh yes. Alright. Saan sa Bicol? Taga Salo, Sorsogon City. Oh, Sorsogon Yes. din. Alright. Tin, kung Bicolana ka, alam mo to. Okay? Tin, di ba? Tin? Yeah, ate. Alright. Tin, nata magayon ka. Siyempre kay Bicolana ako. Yes, very good. Isa pang question. Yes po. Ano ibig sabihin ng lunad sa balod?
I think yung surfing yun. Surfing. Pag-surfing. Lunad is what? Yung alon. Hindi. Alon. Lunad is Sorry. Yun Ride. yung question ko actually. Yeah. Okay, alright. okay. Tapos yung balod That's is why I'm here to figure out. alright. So lunad sa balod is you ride sa waves. Okay. So parang surfing nga. Yes, surfing. So shout out ka Hi din. everybody. Sabihin mo, Bicolana ako, Magayon ako. Bicolana ako, Magayon ako. Right. Alright. Hi. Hello. Hi guys. Ayan. 2 questions lang. Ano muna mga pangalan nito? I'm Eugene. John. John and Eugene Maala. Maala. Alright. Mga Bicolano ka mo? Iyo. Ayan, nice. Okay, kung Bicolano ka mo, aram nito yun eh. Simple lang. Ano? Anong ibig sabihin kang lunad sa balod? Sakay sa alon. Yo. Nice. Very good. Sige, ano na ka mo? Shout out sa mga friends. Shout out sa tribu. Palike na rin ng page namin. Sige. Anong page? Katribu po. Katribo, okay. Tapos, ang spelling niya is Cutribu yun. Nice. Shout out sa mga tiga-Ulakling. Alright. Tapos sabihin nito, Bicolano ako, Uragon ako. Bicolano ako, Uragon ako. Excuse me, boss. Pwede mag-apot 2 questions lang? Nag-vlog kasi ako about Bicol and lunad sa balod. Hindi ako taga-Bicol Di, okay lang. First time ko rin dito. Talaga? Okay, question ko na lang is, anong ibig sabihin ng lunad sa balod? Ano yan? Sabay sa alon? Tama ba yan? Sabay sa alon yan. Sakay sa alon. Sakay sa alon. Saan ka nga? Anong Nasama ako. summer? Alright. Surfer ka? Contestant? Hindi ako nagsali pero nag-surf ako. Galing. Congrats. Shout out ka na sa mga friends mo. Shout out sa mga taga-Samar. Yes. Thank you. Excuse me. Pwede mag-vlog? 2 questions lang. I'm vlogging about Bicol. And Bicol, 2 questions lang ang tatanong ko. Okay lang? Sige. Hi. Hi, What's your name? I'm Angel. Hi Angel. Angel, 2 questions lang. First question is, Bicolana ka? Yes, Alright, saan sa Bicol? was. But I'm staying in Legazpi City. Oh, nice. Uwas. Di ba si Miss Universe from Uwas? Yes. Wow, okay. Sige. Next question is, kung talagang Bicolana ka, alam mo to? Oh, Okay. Natatamagayon ka? question. Yeah, that's the question. Natatamagayon ka? Kasi Bicolana ako. Alright, perfect. Nice. Shout out ka na sa mga friends mo. Hi to my friends sa Legazpi, sa Awas, and sa family ko. Hi. Alright, tapos sabihin mo, Bicolana ako, Magayon ako. Bicolana ako, Magayon ako. Hi, excuse me. Pwede magtanong ng 2 questions lang. I'm vlogging about Bicol. Yeah. So I'm asking questions, tapos pinopromote ko kasi yung lunad sa balod. Okay? Alright? Okay, sige. Dali lang. Alright. Hi! What's your name? My name is Mitch. My Mitch? Nicole. Mitch and Nicole. Mitch and Nicole, alam nyo to. 2 questions lang. Okay? Bicolano kayo? Yes. Alright, sa'yo sa Bicol. Nagdaga. Oh, Naga. Nice. And isa pa. Alam nyo to, kung Bicolana kayo, okay? Natatamanga Magayon ka mo. Inborn? Pwede. Inborn. Alright. Shout out muna sa mga friends. Dali. Hi, friends! Hi. Alright. Tapos sabihin nyo, Bicolana ako, Magayon ako. Bicolana ako, Magayon ako. Same! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world and right on time. Ang magising at wala ko ba kaya ay sa'yong dinulot parang wala na.